Woo! What's up mga basa mo? So may pupuntahan tayo ngayon. Tong si Alvin kasi malakas ang trip. Pupuntahan daw namin yung yung bird sanctuary dito sa may Santo Domingo. Pero bago yon, gaya ng dati, 1 bar ulit. Kaya gas tayo, pasok tayo kay Petron. Baka naman sinugyan kami kanon. Tapos, daytoy ti pakasaritaan. Toy pagaya mo. Lisa. saniwing. Pagaya mo, Lisa. Yun. So try namin kung makakadaan pa ng 1,000 steps. Takas ng trip eh. Trek to trek yung araw eh. Dito lang naman yun, malapit sa amin. Kaya let's go. And hey, balitaan ko kayo mamaya kung makakarating ba tayo doon o hindi. Kasi alam ko sarado yung gate doon eh. Pero try natin. Magmi-meet lang muna kami ni Alvin doon sa may lagpas ng school. So yun, balitaan ko kayo ulit mamaya. Lakas trip. Kaya Avery saan kaya ang punta niya? Ito na si Alvin Ifugao. So, dire-diretso lang to. Papunta na to ng Magat Dam. So, balikan ko kayo ulit mamaya. So, papasok na tayo sa may bridge ayun Magat Dam. Dito mo matatanaw yung view ng spillway sa Magat Dam. Pupunta ta sa Santo Domingo. Uy, may mga pwesto pala dito. Oh, bukas. Ito yun.
boss. Alvin, yan yung spillway. May tubig. Ay! So ito na. Welcome to Santo Domingo. Sarado kasi ito nun. Kasi sa pandemic nun. No. Putek, tatalim. Kaya kawawa mag dito, kawawang gulong. Ito ba kasi mento na. Bale yung way pala na to ay lalabas ka ng Santo Domingo papuntang Alfonso Lista. Alfonso Lista, Ifugao. Ito pala yun. So pwede ito mga 1 kilometer papasok. So balitaan ko payo ulit maya. Ganito pala ang matatanaw. Oh. Ano? Daming corned beef. Ano, mga corned beef. Daming pinapaita. Okay. Ito yun. Dito siguro. Pasok tayo. Mainam. So yun. Arko.
Few moments later. Prenup na to. Ayan o. Ilapit mo pa, sir. Ilapit mo pa. Yan. Tingin dito, man. Tingin dito. Okay, what, sir? Okay. Oy, next. Next. Walang ganyan na. So meron na tayong ano dito. Prenup session. Ayan. So maghintay lang tayo. Ay, lupit ah. Ay, sorry, ganyan pala. Ayan. Sige lang, ganyan ka lang. Ayan na po. Mag-sandal mo nga. Sandal ka. Yan. Sandal ka, kapatid. Meng, nandidemonyo ka na naman eh. Kapatid, isandal mo. Okay. Okay. So, uwi na tayo. Thank you, sir. Ayan, sir. So, yun. Yun lang naman ang mapupuntahan dito or makikita natin dito. Yan. Ito sila yung mga kasama natin. Kasama natin doon pala. Oh, yan. Let's go. Thank you, sir. Ito naman ay yung Maris Dam. Itong katubig-tubig. Maris Dam. So, yan. Dito ko natatapusin ang ating vlog. Hindi naman to vlog eh. So, hanggang sa muli. Salamat po sa panonood at pagtsatsaga sa aking channel. Woo! Namasyal lang naman. Salute mga brothers and sisters. Babush.